Ayaw naman talaga ni Samantha magsalita sana pero nakakapuno rin kung paano siya itrato ni Liam. Sinasabi ba nitong bayolente lang siya at maliit na bagay lang kung tutuusin ang gintahan niya ng pisikal na atake? Sit back, Samantha. Utos ni Liam. Pero hindi si Samantha tumalima. Ano, uutusan lang siyang maupo ulit pagkatapos ng lahat ng sinabi niya? Huwag matigas ang ulo mo. Galing na rin naman sa'yo, hindi na ako bata. What make you think na susunod ako sa lahat ng gusto mo? Who are you to control me? Palaban niyang saan. You may have raised me but you're not my father. Of course, I am not your father. I am your husband. Did you already forget? He calmly answered. Pero may konting babala na sa tinig nito. Husband? Sarkasikong ulit na Samantha. To hell with it. Husband my foot. Bulong pa niya. Who wants you for a husband? Inaasahan ni Samantha ang magagalit to pero halos makalabas na siya ng dining room nang muli ito magsalita. Go back to work tomorrow. I already fired everyone who accused you falsely, he said. Napatigil si Samantha sa paglabas pero hindi niya ito nilingon. Talaga lang ha? Bakit naman ito gagawin yon? You are wrong if you think that I don't care about you, Samantha. I care about everything that's happening to you since day one. Now go back to work. Wala nang magsasalita na masama laban sa'yo. Ah, so should I say thank you? No, all I want to tell you is that I will not let anyone call my wife names, he answered. Kanina nang sinabi nitong he was her husband, walang si Samanthang naramdaman kahit ano. But now that he called her as a wife, tila may konong humaplo sa puso niya. Hindi siya kumibo pero nilingon niya ito. Liam was just calmly looking at her. I still want the annulment, Liam, she said. Please, I want my freedom. Go to your room and have a rest. Pagod lang yan, Samantha. Tumayo na rin to while he called Auntie Minerva. Samantha rolled her eyes and left his presence. Pagod siya, oo, pero hindi pisikal. She was tired living under his shadows. Kinabukasan wala sanang planong bumangon si Samantha. But to her surprise, sinundo siya mismo ni Liam sa kwarto niya. Get up, sleepyhead. We're gonna late be work for work. Sabi ni Liam habang binubuksan ang blackout blinds ng silid niya. Automatikong iniharang naman ni Samantha ang kamay sa kanyang mata nang tamaan siya ng liwanag. I told you I'm not coming with you. Angil niyang dumapa at nagtakip ng unan sa ulo. She wears decent sleepwear kaya wala siyang pangamba kahit wala pa itong pasabing magpunta na silid niya. Mabangon ka ba ng kusa o kailangan mo pa ng tulong ko? He asked with a little bit of warning. I'll count up to 3. If you won't get up alone, I will carry you to the bathroom. 1, 2. Why so fast? Protesta ni Samantha na naiiyak sa inis. Wala siyang pakialam kung mukhang pugad ng ibon ng buhok niya ako may sleep marks pa siya sa kanyang mukha. Bakit? Sino ba nagsabi dito na may maganda tong makikita roon? Nakakulot noo si Liam habang nakahalokip-kip na nakatayo sa paanan ng kama niya. What are you still doing? Go to the bathroom, he ordered. Ines na tinapunan ni Samantha ito na masamang tingin at padabog na nagmarcha papunta sa banyo. Pero bago siya pumasok, nalingon muna niya ito. I don't get dressed inside the bath, so if you would kindly excuse yourself, leave my room now. Ani ang sarkasikong tono. I'm giving you 10 minutes to prepare, Samantha. If you're not downstairs by then, I will drag you out from here. Liam answered. 10 minutes? Aba, hindi pa siya makapag-shampoo nun. Make it 20. It is non-negotiable, Samantha. Besides, it's your fault for not waking up early. Naglakad na to palabas ang silid niya. You're impossible. Mabibilis ang mga kilos na ligo sa Samantha. Nagmamadaling nagbihis. It is a good thing that Auntie Minerva always makes sure na may ready siyang damit, panlakad at planchado na. Kumbaga isusuot na lang. Yeah, she was that spoiled pero nagagawa lang din naman ni Auntie Minerva yon kasi hindi siya maarte na kung ano-ano pang pormahan kapag nananamit. The old woman just knew her taste of clothing at ito nang bahalang maganda ng mga yon para sa kanya. Kakamadali ni Samantha, binitbit niyang sapatos niyang 3 inches ang manipis sa takong, pababa ng hagdan. Miss Samantha, mag-iingat ka. Nag-aalalang bulalas ni Auntie Minerva. Kulang na lang magpadaosto siya sa balustre ng hagdan para lang mabilis siya makababa. Nasa na si Liam? Nasa kotse na, hinihintay ka. Eto't baunin mo ng almusal mo. Inabutan siya ng ginang ng paper bag. Magko-convoy kayo papasok. Hala, sige na't baka mainip ang asawa mo. Convoy? Gusto talaga nitong makasiguro na hindi siya tatakas. At the same time, ayaw din nitong sabay sila sa isang sasakyan. Paglabas niya, nakasandal pa sa luxury car nito si Liam. Habang may kausap sa cellphone nito. Pero na makita siya nito ay pumasok to sa loob na makaalis na sila. Sumakay siya sa service vehicle na nagmukhang cheap kapag katabi ang sasakyan ni Liam. Nagit-git man wala siya magawa kundi pumasok sa trabaho. Sana naman patahimikin na siya ng mga kasama niya. Samantha!
Natutuwang bati ni Norma nang makita siya. Kala ko pati ikaw sinisante. Mabuti naman suspension lang sa'yo. Napakunot-noo siya. Suspension? Suspended ba siya dapat? Yun ba ang pinalabas ni Liam sa opisina? Gayon pa man hindi siya nagsalita tungkol doon. Alangang sabi niya rito wala siya sa mood kaya hindi siya pumasok. Sino natanggal? Si Blessy, pati na si Kendra. Tugon nito. 1/3 ng department natin suspended kahapon. Napaisip si Samantha. Paano nalaman ni Liam ang nangyayari sa kanya roon? Kay kagabi lang naman siya nagsabi. At dahil lang sa naiinis siya but he had fired them in the morning when she hadn't said a word him to yet. Totoo nga kayang sinabi nito na may pakialam to sa nangyari sa kanya doon dahil asawa siya nito. Dapat lang Samantha, siya ang nagpasok sa'yo sa sitwasyong to, he should be responsible. Sa wakas, wala nang manggugulo sa'yo Samantha. Pero alam mo, lahat kami hindi makaget over sa nangyari. Unang beses namin nakitang CEO, naku! Kinikilig na di mawari ang katrabaho niya. Ang pogi! Di nga ako nakatulog ng isang gabi kakaisip kay Mr. De Diyos. Alanganing iti na mas mukhang nyabi ang tugon niya. And here she thought, Norma was just some shy type lady. Iba rin pala tong kiligin. Kung sa bagay may valid namang dahilan. Kulang ang salitang gwapo para isa larawan si Liam. Pero kung ang alam lang ni Norma kung gaano ka manipulador ang boss itong kinakikiligan, baka magbagong isip ito. Ikaw Samantha, anong masasabi mo? Tsaka yung quote niya ba na itago mo pa? Akin na lang, remembrance. Binalik ko na. Niya? Ang totoo, hindi niya alam kung saan niya naihagis yun pagkatanggal niya. Baka nakolekta na sa labahan, hindi niya alam. Sayang naman. Alam mo ba lahat ati dito sa department natin may bago ng crush? Ang CEO? Gusto rin Samantha mag-roll eyes, pero pinigilan niya ang sarili. Parang gusto ko na rin magkamali para puntahan niya ako at pagalitan. Tapos tapunan ako ng tubig para mabasarin ako at pahiramin niya ako ng coat. May pahampas pa to sa braso niya. Kung alam lang nito, hindi naman siya nagkamali. Baka pamarisan pa pala siya. Lagot ang mga to pag nagkataon. The workday was just about to start kaya naman pinatawag siya sa HR office. Di niya maiwasang isipin ano na naman ang problema ni Miss Manalo sa kanya. But to her surprise, iba na ang HR manager. Miss Manalo was fired yesterday after the CEO learned how she treated you. Sabi ng medyo may edad ng babae. Kapitapitagan ng aura. Unlike the former manager na napaka-unprofessional. Since I know your relationship with the CEO, I will not commit the same mistake. For real? Sinabi ni Liam na asawa siya nito? You are Miss Nikki's sister, the CEO's then supposedly bride. Alam nitong relasyon niya kay Liam ay kulang? Nevertheless, Samantha did not correct her. Kung hanggang doon lang alam nito, marahil hanggang doon lang ang pinayagan ni Liam na malaman nito. Anyway, the reason you're here is because Mr. De Jos wants you to become his personal assistant. Personal assistant? A secretary to be more precise. Is there any problem with that, Miss Estrada? Nakunot ang noong sabi ng kausap niya. Umiling siya. Wala siyang problema doon. Except that her heart reacted a little weird. Parang bumilis ang pintig ng puso niya at the mere thought of working closely with Liam every day. Don't worry. Bukod sa'yo, may dalawa pang secretaries ang CEO. There are 3 originally, but the third one is on maternity leave. So temporarily, you will take her a post. Tumango si Samantha. Di pa rin siya makapaniwala. Bakit ka na-excite, Samantha? Hindi ba't annulment ang ginigiit mo? Nagbago na naman ba ang isipan mo? Her inner self reacted. Di naman sa ganun. Gusto lang din niya syempre ma-experience na makatrabaho si Liam. Tsaba na Liam how he was as a direct boss. Without further ado, dinala siya sa magiging bago niyang pwesto. Nalungkot si Norma pero natuwa at kinilig ito sa kasamahan niya. She even said that she was really considering the example that she had set if it was an express ticket to get to work closely with the boss. Di niya tuloy alam kung sincere pa ito o may halo na bang sarkasmo. Di na lang niya pinagtuunan ng pansin, yaman din lang na iba ng departamento nito. Naparunok siya na makita ang executive department. Parang out of reach sa mga tao ron. She was then ushered to the secretarial office. May 3 lang pwesto roon. The lady secretaries whom she was introduced to as Leonie and Ashley smiled at her politely. Samantha even thought for 1 second that they were genuinely happy of her arrival. Pero pagkalis sa HR, lumabas agad ang tunay na kulay ng dalawa. So we heard, ikaw yung napagalitan ng admin department noong isang araw. O tapos ngayon nandito ka? Ashley said. Nakatago sa isang matamis na ngiti ang lason sa pananalita nito. Baka kami naman ang sunod na madami sa kapalpakan mo. Gaya ng mga natanggal sa trabaho dahil sa'yo? Leonie added. Blessy and Kendra's secretary versions ba ang mga ito? Kung ako sa inyo, layuan niyo ako. Baka nga naman madami kayo sa kamalasan ko.
Leonie and Ashley exchanged glances. Huwag siyang papaandaran ng mga to. Ang huli ng inis sa kanya. Muntik niya ng saboy na mainit na kape sa mukha. Tsaka kung isipin ng mga tong mabilis siya mapatiklop, they better think again. May practice yata siya sa babang pinanggalingan niya. She wouldn't be easily faced this time. Huwag lang isama sa usapan ng temper niya. A few minutes later, she was called into the CEO's office. Samantha was amazed at how elegant looking his workspace was. Para pa nga siyang batang amazed na amazed. At kung hindi pa iritadong tumikim si Liam at nagsalita, sasalitin pa niyang kamay niya na mamahaling gamit doon. Haven't I raised you extravagant enough? What's with that reaction, Samantha? Sabi nitong may pagkairita sa boses pero amused ang mata nitong nakatunghay sa kanya. He was leaning on his chair habang may fountain pen ito, pinapaikot sa mga daliri nito. Napapahiyang dumiretso siya ng tingin kay Liam sabay kibit balikat. He looked mighty and dignified behind the desk with the CEO nameplate on the side. You don't shrug your shoulders when your boss is talking to you, Miss Estrada? Liam added, yet more displeased as he said her family name. Why did you never change your surname, Samantha, huh? Gusto niyang tumawa sa totoo lang. At hindi niya nga napigilang magpakawala ng mahinang sarkasikong tawa. Is it shameful to carry my family's name, Samantha? Did you call me just to ask about that? Ani ang malayo sa kaseryosohan ng mukha kahit malalim ang pagkakakunot ng noo ng kausap niya. What's so funny? Ganun ba kabigat sa dibdib mo maging isang na Diyos? Seryosong tanong Liam na walang emosyong kung anong mababasa sa mata. 5 years, Liam. 5 years kong hindi ginagamit ang apelido mo. Ngayon ka lang nag-react? Besides, isn't it advantageous now that you don't want anyone to know about your marriage with me? Ani ang nag-roll eyes pa. That is not my point, Samantha. Then what? First off, who did not come to our wedding? Ako ba? Bakit kung makatanong ka, bigat ng loob mo, na maging de Diyos para bang akong hindi sumipot? Nanggagalaiti siya. So yes, masama ang loob ko because why did you have to marry me? What's the purpose? You know what? I've been wondering about this for a long time. Why didn't you just opt on adopting me instead of marrying me? I could pass to be your daughter anyway. Mas bagay mo maging tatay ko. Pinaningkitan siya ni Liam ng mga mata. For a brief moment, she saw anger in her eyes. Naparanok tuloy siya involuntarily. Don't ever say that again, Samantha. You don't know what circumstances brought us to this situation. If you're not happy, fake it. I don't want to hear you questioning our marriage again. And don't ever mention that annulment anymore. Understand? Wika ni Liam. Wala akong binanggit na napaigtad siya when he slammed his palms on his table that was made from an expensive wood. Get out! Sigaw ni Liam. Nakalimutan yata ang sadya nito sa pagpapatawag sa kanya. Mabilis umalis si Samantha sa harapan nito. Nakakatakot ang itsura ni Liam pagdalit. Asawa niya ba talaga to? Pagbalik sa pwesto ni Samantha, parehong nakangisi ang mga kasama niya. Marahil narinig ng mga to ang sigaw ni Liam. Hindi soundproof ang opisina nito. Anyway, mukhang yung sigaw lang naman ang narinig ni Leonie at Ashley. Otherwise, they would not be smirking at their boss' wife. Gumanti siya ng sweet ng ngiti. Umalis din ng mga to na mas maaga kaya nakauwi rin siya ng maaga. Liam did not come home that night, but it wasn't like he was supposed to anyway. 16 years nga tong di umuwi, diba? Magtataka pa ba siya sa isang gabi? Samantha tossed and turned on her bed hanggang mag-umaga. Hindi siya nakakatulog. What is wrong with her? Nang kaumaga, lutang na bumangon siya at naligo. Miss Samantha, may sakit ka ba? Puna ni Auntie Minerva habang sinisilbi ang almusal niya. Wala po. Nangalumbaba siya. Did Liam come home, Auntie? Hindi. Binigyan siya nito na nagtatakang tingin. Wala naman siyang sinabing uuwi siya. Malamang nasa kondo niya siya. Saan ang kondo niya, Auntie? Tanong ni Samantha ang kumukuha ng pagkain. May problema ka ba, Miss Samantha? Sa halip, nananansyang tanong nito sa kanya. Wala po. Ano nga bang problema niya? Kahapon di naman niya inintindi yung galit ni Liam. But as she recalled what he said in her mind, pakiramdam niya, may malalim na dahilan bukod sa kasunduan ng kasal nila ni Liam. You don't know what circumstances brought us to the situation, he said. Pero pakiramdam niya bukod sa hindi niya alam ito, meron pa. May pait at sakit sa tinig ito when he said that, and it was just last night that Samantha realized that. Walang ganang pumasok pa rin si Samantha sa trabaho. Imbes maasar kina Leonie at Ashley, lihim na lang siya nagpapasalamat sa pamubuli ng mga ito dahil labis yung isipan niya. Liam did not come in the morning. Dahil tinambakan siya ng trabaho ng mga kasama niya, hindi niya napansin nang dumating daw bandang 2:00 ng hapon. Nagulat siya na sumabog ang mga inaayos ng dokumento when Liam slammed his palms on her table. In my office, now! Napalunok siya. Leonie and Ashley were silently smirking when she stood up and followed Liam.
What is wrong with you? Are you deaf? Or are you intentionally defying my orders? Irritableng tanong ni Liam. What did I do wrong? Inosenteng tanong ni Samantha. Wala talaga siyang ideya sa sinasabi nito. I've been calling you to the intercom. Why didn't you hear me when Ashley and Leonie were aware of it? Where is your mind been wandering to, Samantha? It's working hours. Gusto niyang tumawa pero pinigilan ang sarili. Adik ba to? Nakita nga siya nitong busy, hindi ba? Did I look like I was not working to you? She asked in a low but firm voice. I'm not even aware that you've arrived. I hate repeating myself, Samantha. Next time when I call you, come at once. We are not playing games here. Put that in mind. So, why did you call me? Tanong ni Samantha nang tila maabala na to sa laptop na nakalimutan na siya. Go back to your post. I'll call you when I need you. Pay attention and learn to multitask. Hindi na tumitinging sabi ni Liam. Pigil ang ines na tumalikod siya at umalis. Ano yun? Trip lang? Akala ba niya hindi sila naglalaro? Yet he wasted precious 5 minutes scolding her. Next time makikinig ka. Sabi ni Leonie pagbalik sa mesa niya. Ginitian niya ito at wala siyang planong sumagot. Isa pa narinig namang itong tinatawag siya ni Liam. Pero hindi man lang siya sinabihan. Samantha knew they did it on purpose. Akala naman ng mga ito kinakalungkot niya kapag natanggal siya sa trabaho. Pues hindi. Ngayon nangangati na naman ang kamay niyang pumirma ng annulment papers. Pangalawang araw pa lang yung sekretary nito pero nakadalawang sermon na rin to sa kanya. Did he put her in that situation so venting his anger out on her would be convenient? Gulat na napahawak siya sa mata niya. Oh no, she was crying. She was really crying. She couldn't believe it. Bakit? Hindi siya iyakin at sumampa siya sa sarili niya. Hindi siya iiyak. Maliban kung talagang apektado ang pagkatao niya. Did Liam just manage to make her cry? Yes, perhaps that was it. Because she and playing. Baseless ang galit ito. She did not hear him because she was busy with her task. Pero kung makapagsalita, para bang sayang ang binabayad ito sa kanya? She had not even received a paycheck yet pero ang totoo, it was not just a paycheck. Simula nung 7 anyos siya, lahat ng kinabubuhay niya galing kay Liam. Iyon ang mapait na katotohanan. Pagbalik ni Samantha, may urgent task sila na kailangan bukas. After giving them assignments, Liam left ahead of them. Sina Leonie at Ashley naman umalis nang mag-uwian na. Natapos agad ang mga to dahil bukod sa gamay nila, nakapagtatakang mas maraming na-assign sa akin. Pati pag-photocopy ng papeles na gagamitin sa maagang board meeting, hindi rin ibinabasa clerical. Ikaw na lang gumawa, total expertise mo yan. Sabi pa ni Ashley bago umalis. Dahil marami pa si Samantha ginawa, gabi na magsimula siya mag-photocopy. Meron silang photocopying machine doon sa floor nila, meant for urgent and few easy copying needs. Pero hindi naman konti ang copy ang kailangan niya. Nevertheless, she did not complain. Maingat niyang sinort ang mga papeles at dinala sa opisina ni Liam. So this was how it feels to work closely with him. Madalas mapagalitan, minsan nahuhuli sa uwian. Samantha was about to leave Liam's office when a photograph caught her attention. It wasn't like naka-display yon, kaya niya nakita dahil naupo siya sa upuan nito. At sa sliding nakabukas sa drawer niya ay nakita. Maingat niyang kinuha at maipait na napangiti. It was Nikki's photograph. Nung nag-gown fitting to, nakuhanan pa siya sa likod ng ate niyang naglalaro at tuwang-tuwa sa suot niyang ring white gown. But of course, sabit lang siya sa larawan. Ang ate Nikki niya talagang kinuhanan ng larawan ni Liam. Ang maganda nitong future bride sana na pumanaw din ang araw na yon. It was and it remains to be Samantha's most vivid and most painful memory of her sister. The day she was killed in front of her. Kung siya ng kapatid, ramdam ang sakit by just looking at the picture. Ano pa kaya si Liam? Him keeping that picture only means one thing. He was still in love with her sister. And perhaps Samantha was a painful reminder of what he lost that day. Habang nakitingin si Samantha sa picture na ate niya, she realized that she grew up resembling Nikki. She grew up looking like the woman Liam was supposed to marry 11 years ago. Samantha was supposed to call Uncle Danny para magpasundo, but at 12 midnight, she found herself beside Rollin while crying. Si Serena dapat pero out of the country to bigla, kaya eto si Rollin ang nagtsatsaga sa kanya. Hinihintay siya nitong matapos umiyak dahil na-realize itong kahit anong tanong ang gawin nito, hindi niya sasabihin ang dahilan ng kanyang pag-iyak. I feel weird watching you cry. Sabi nito na ubos ng tissue, na paisa-isa nitong ginagamit. Dahil na-realize itong kahit anong gawin nito, hindi niya sasabihin ang dahilan ng kanyang pag-iyak. I feel weird watching you cry. Sabi nitong ubos ng tissue, paisa-isa nitong inaabot mula kanina.